Nalobat na tayo kahapon. Ito lang yun. Pakita natin yung mga nalinis na. Ayan. Dito na. Dito sa may harapan, konti lang narinisan. Ayan. Tsaka dito. Dito sa part na to. Ayan. Wala na siyang ano. Dito lang. So, malinis na siya dati. May nandito yung ano yan. So, papunta naman dun next week. Yan, talagang tinanggal natin yung ugat ng mga ano. Yan talaga siya. Tapos dito may daanan na. Dati wala akong nadadaanan dyan. Papunta doon. So, pag galing ka dito sa poso, going papunta doon. Ayan, malinis na. So, makakadaan ka na doon. Yun, makakadaan na. Tapos dito tayo naglinis kasi magtatanim daw. Hindi ko alam kung ano itatanim, pero yan, ito. Clear na yan, yung gitna. Yung nalinisan kahapon na lobat. Ha? Yan, ito yung lahat na nalinis. Yan, malinis na yung gitna. Ano tatanim mo ba dyan, Han? Nakakatawa, dami na naman bulaklak. Ano itatanim mo dito sa gitnang ito? Okra. Okra pala yung tatanim nila. So pag nalinisan na, wala nang mga ugat-ugat. Dito naman. Pero unahin natin yung doon kasi doon yung daanan eh. So ito medyo Para kami kasi baka. kailangan tanggalin. Yun, may baka, umuwi. Ayan. Oh. Ay, tauhan si kuya. So dito, madali na yan, maliliit pa lang naman. I-clear din natin to. Kailangan tanggalin kasi talaga yung ugat-ugat niya para hindi na tumubo ulit. So yun. Linis na. And then, ito, masarap din tong gulay na to. Paborito din tong gulay nila mama. Nakalimutan ko yung tawag dyan. Ang pantawag dyan, ha? Naku, binigay lang din yan. Kinuha lang din namin. Saging. Maliliit pa yung saging. Yes. Cellphone. Ay, dito sa bag. Oh, say hi. Hi to the vlog. Hi. Hi. Oh, Vladimir. Vlad. Ayun, di pa tapos yung ginagawa nilang bahay. Pero natapos na yung bega. Pinapatuyo lang. Ayan. Sunod na yung taas. Ano na, Roger? Ayan. Ito naman yung i-clear natin next week. Yan, every week lang tayo ha. Itong gitna. So ito, meron na namang mga maliliit. Siguro tanggalin lang itong maliliit. Itong mga tira-tira lang. Ayan. May mga bato-bato pa. Hindi pa ito ano eh. Pero at least malinis na siya. Yan. May mga bato-bato lang din. Nado na naman si Roger sa planggana niya. Shhh, nako, mukhang manganganak na naman ha. May wari ko. Yan. Baka maglinis ka na din. Yan yung mga nalinis natin. Tapos bibili lang kami ng tubig. Bibili lang kayo ng tubig kay JF. Asa si Vlad? Vlad, punta na kami. Gano'n ka dyan? Wait lang. Ito yung dalawa. Ano nahanap nyo na hinahanap nyo? Ano yan? Lagay ko sa kaway, pagkano ng mga dahon. Hindi mo na. Diyan mo lang baby ko. Pagputol mo ng garden. Look. Oh, don't do that. Sabi ko, Stop doing that. pang Pangputol body lang. ko. Yan, parang na eh. Kung para kakapit na. Ang ganito eh. Scraping na eh. Saan yan? Pwede ito eh. Pang ano? Gusto yung grab pang gagrap. O kaya pang air layer or marketing. It's a switch. It looks warm.